Paano nga po ba natin maiiwasan ang pagkalat ng COVID-19? Ang videong ito ay isang paraan para makaiwas na kumalat ang COVID-19 or ano pa mang karamdaman. Mga kaibigan ng Doc ng Kalawan, ako po si Dr. Renato Frederick Icho at ngayong araw po ay pag-uusapan po natin ang tamang pagbo at pag-hatching o tawag po natin ay proper etiquettes sa pagbo at sa pagbahi or sneezing. Tayo po ay umuubo at umahatching. Alam niyo po ba na pwede pong umabot ang ating mga mikrobyo na galing sa ating ilong, sa ating bibig, ng mga 2 metro hanggang 8 metro. Kaya kailangan po natin sundin ang ating mga paraan kung paano po ito makikigilan sa pagsabot po nito. Kaya kailangan po natin sundin ang ating mga pamantayan o tamang pamamaraan o etiketa sa pagbo. Una, kailangan po may parang tayong panyo. Tulad po dito. Tayo po yung ubo, or hatching, takpan ang ating ilong hanggang bibig. Saka po tayo uubo. Pwede din po ang pinko o towel. At takpan po ang ating ilong at bibig bago tayo uubo or papahin. Kung wala naman po kayong panyo o kaya ay towel na baon-baon, pwede rin po ang tissue. At saka po bumahin. Kung natakpan na ang inyong ibong huwag kalilimutan, itapon ang inyong tissue sa tamang kalalagyan nito, walang iba kundi sa basurahan. Kung wala naman po tayong tissue, towel o panyo, pwede rin po natin gamitin ang manggas ng ating mga damit. Kung tayo po ay naka-coat o naka-long sleeves, pwede rin po itong gamitin. Ganito po ang paraan. Kung ikaw naman po ay naka-coat or naka-long sleeves, maaari rin po gamitin ang inyong gas katulad po nito. Kung ang suot niyo po ay sleeveless, pwede naman po kayong umupo o tumahin sa ganitong paraan. Iwasan na lang po natin gamitin ang laylayan ng inyong damit, lalo na po kung hindi maganda o hindi masyadong maganda ang inyong abs. Tapos po natin mag-upo o magpahin, kailangan po huwag nalilimutan na tayo po maghugas ng ating kamay sa pamamagitan po ng tubig at sabon o di kaya gagamit po ng 70% alcohol. Kaya tandaan, huwag natin tularan ang aming pamamaraan ng pagbubo at pagbahin, isabuhay natin araw-araw at tamang pamamaraan ng pagbubo at pagbahin upang makaiwas o anumang pagkalat ng sakit.